lilipad lang sa aming kamay at lilipad na sa aming mahal sa buhay. Ang buhay naming OFW ay hindi biro, pasan-pasan namin ang malas at swerte sa trabaho. Umiikot ang aming mundo sa loob ng bahay namin sinaservisyuhan, o di kaya trabaho at bahay lamang. Dito namin naranasan sa ibang bansa ang hirap na sa inakala namin ay hindi mabigat ang trabaho. Puyat, pagod, minsan kulang sa pagkain ang aming yaman. Lagi nagtitipid para lamang may maipadala at maitago para sa biglaang pangangailangan. Laging iniisip ang pamilya at anak na naiwan. Sa kabila nito, iyak lang ang katapat at pakikipagkomunikasyon kung may pagkakataon. Pero bakit minsan hindi nila naintindi ang ating sitwasyon? Akala nila'y nagluluwag tayo ng pera. Bakit minsan wala silang oras para sa atin? Bakit minsan nakakalimutan nila tayong kumustahin at bigyan ng pansin? Bakit sa tuwing sahod lang sila naglalambing at nagpaparamdam, hindi ba pwedeng lagi silang magparamdam? Bakit minsan nakakalimutan pa nilang magpasalamat sa ating pinadala, nagastos na, nakalimot pa? Bakit minsan hindi binibigyan ng halaga ang ating pinadala, na sana'y ginamit sa tama at hindi sa sugalan at inuman? Trabaho, kami ay pag-alagala para malibang at bigyan saya ang aming sarili. Bakit minsan binibigyan ninyo ng negatibong komento? Hindi ba pwedeng masaya kayo kasi nakita nyo kaming masaya kahit panandalian lang? Minsan tinatanong namin, wala ba kami karapatan maging masaya? O sadyang trip nyo lang? O inggit lang? Minsan ang hirap nyo kami maintindihan, hindi ba pwedeng pagbigyan kahit minsan lang? Napakasakit isipin minsan na ganun pala ang tinitin nyo sa akin. Nasa isip namin na sana kayo din ang makaranas ng aming nararanasan. Sa tingin ng ibang tao, kami ay mayaman dahil ng ibang bansa. Pero ang di nila alam, panandalian lang mahawakan ang aming pinaghirapan. Minsan pa pinag-uutangan, di naman pinabayaran. Taon na ang nakalipas, tuluyan na rin nakalimot. Napakahirap sa tuwing kami nagkakasakit. Aming inaalaga ng aming sarili, pero patuloy ang gawain dahil sa tambak na trabaho. Minsan gusto namin susuko, pero kayo